Good morning. Pakain lang tayo ng ating mga alaga at gutom na gutom na. Day 46 na nila. Hindi pa ako naglilinis. Mamaya medyo malamig pa kasi. Pakainin muna natin yung mga inahin ko. Ayan, pasensya na kayo guys sa madumi nating kulungan. Kasi naglilinis ako pag once na nailabas ko na itong mga kambing, saka ako maglilinis. Papakainin muna natin sila. Ang gamit natin feeds is Filmico feeds Lakas Mama. So 1 month na rin siya mula nung iniay. So hindi na rin naman nagpakita ng sinyalis na magpapaulit siya. Ayun. Target nitong mga anak is March. Nag-aantay din sila ng pakainin ng feeds. Malalakas tong kumain ng feeds. Mga kambing ko. So, 5 days na rin siya mula nung iniay. Day 46 mula nung pagkapanganak nila.
okay na yung katawan. Wala nang nilipat ko sila, hindi ko pa sila napaliguan kasi yung panahon at sobrang lamig ngayon. So, mukhang malapit na si Bagyong Odette. Ayan. So, keep safe guys sa mga madadaanan ng Bagyong Odette. Please mag-ingat kayo at siguraduhin na nasa safe kayong lugar. Ayan. Ayan guys. Hanggang dito na lang muna guys. Keep safe. Ingat lagi. Laging tatandaan, simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. Cheers! Thank you! Keep safe! Iwas COVID! Long live!